Masarap itong tinula. Tingnan mo. Oh. Oh. Diba? What's up mga parts? May blessing tayo ngayon, no? Good Saturday. Samarang. Pag titingin mo siya siguro mga around 10 kg. Yan. Masarap itong tinula. Tingnan mo. Oh. Diba? Pwedeng ibenta, pwedeng ulamin. Sana all. Ha? Tapos don't forget to like and subscribe my channel para update kayo sa my next video. Grabe parts, oh. Yan. Galing Mindanao yan eh. What? Dayo. Ayan mo. Oh. Ayan mo. Sauli natin sa dagat. Sauli natin sa dagat kasi ito na. No? Oh. A few moments later. Drive tayo ngayon. Diyan ka boy. That's Juno. Design sa tapos hanap tayo ng bibili.